Nang masipat ng hanagob ang lalaking yon, bigla itong sumigaw ng, "Ruben! Pati ba naman dito sinusundan mo ko?" Habang sumisigaw ang hanagob na katabi ni Gonzalo, unti-unti siyang nawawala ng malay dahil sa bigat ng presensyang dala ng lalaking papalapit sa kanila. Bago pa man makalapit ang panauhing yon sa kinaroroonan nila Gonzalo, pinili ng hanagob na kaladkarin si Gonzalo upang magsilbi nitong bihag kung sakaling magkaaberya. Hindi pa man noon nahahawakan ng hanagob si Gonzalo, bigla na lamang itong napatigil sa kanyang kinaroroonan. Pagsipat dito ni Gonzalo, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang unti-unti nang nagliliyab ang leeg nito dahil sa pagkakapulupot ng latigo. Segundo lang noon ang pagitan nang biglang hinila ito ng lalaki papalapit sa kanyang kinaroroonan. Sa pagsipat ni Gonzalo sa lalaking yon, kitang-kita niya ang nagliliwanag nitong asul na mga mata. Nang madakip na ng lalaki ang hanagob, ibinigay niya ito sa kanyang kasamang kasangga na merong daladalang mga kawal. Animoy, isa itong hari ng engkanto kung iyong sisipatin dahil sa sobrang gara ng kasuotan nito. Sa paglapit ng lalaki sa kinaroroonan ni Gonzalo, halos hindi niya mapigilang mapadapa sa lupa. Nang mahawakan na siya ng lalaki, biglang nag-iba ang kanyang pakiramdam. Dahil sa nakaramdam ng kagaanan ng katawan si Gonzalo, kaya nagawa na nitong makatayo. Sino ho ba kayo? Tanong dito ni Gonzalo. Habang nagtatanong ito sa lalaki, pilit siya nitong pinapasan at dinadala sa labas ng kuweba. Nang makalabas na sila sa kuweba, doon na sinagot ng lalaki ang katanungan niya. Ako si Ruben, pinuno ng pangkat ng Masbate. Naparito ako dahil batid kong merong nangyayaring hindi kaaya-aya sa grupo ni Samuel. Salamat sa iyo. Dahil nadakip ko na ang hanagob na ito na isa sa mga namumuno ng kanilang uri. Wika ni Ruben. Matapos nitong makapag-usap, pinili nitong tunguhin na ang kinaroroonan nila Pio Carpio. Dahil nasa ibaba lamang noon sila Pio Carpio, agaran din itong nakita ni Ruben. Habang naglalakad si Ruben papalapit sa pangkat ni Pio Carpio, halos hindi nagawang gumalaw noon nila Pio Carpio dahil sa gulat. Nang makalapit na si Ruben, dahan-dahan itong ibinaba si Gonzalo. Magandang gabi, Pio Carpio. Masaya ako't muli na naman tayong nagkita. Siya nga pala, ito ang pangalawang wisyo ko na siyang aking ipinapadala sa tuwing merong nangyayaring hindi kaaya-aya sa aking mga kasama. Hindi rin ito magtatagal sa lugar ninyo, Pio Carpio. Pero masisiguro kung magkakaroon tayo ng sapat na oras upang makapag-usap. Marami nang nabanggit sa akin si Haring Rufus. Lalong-lalo na dito sa nagngangalang Gonzalo na isang uri ng gabunan. Wika ni Ruben. Nang marinig ito ni Pio Carpio, pinili niyang tunguhin si Ruben upang yakapin. Matapos yan, agaran niyang pinakuha si Gonzalo sa kanyang mga kasama upang ito ay pakainin. Batid kasi nilang hindi tumitigil ang pagtulo ng laway noon ni Gonzalo dahil sa sobrang gutom. Matapos ang mga pangyayaring yon, tumungo si Ruben sa kinaroroonan ni Samuel. Kinausap niya ito ng masinsinan na parabang yun na ang huli nilang pagkikita. Matapos nilang makapag-usap, pinili ni Ruben na lapitan na si Pio Carpio upang kausapin ito. Dahil sa tindi ng mga nangyayari noong araw, matinding inuman ang naganap sa kanilang kinaroroonan.
Sa loob kasi ng isang linggong pananatili doon nila Pio Carpio, nakakakalap na sila ng sapat na tuba na kanilang itinambak upang dalhin sa kanilang paglalakbay. Magiging malungkot kasi ang kanilang pagtahak ng daan patungong Siokon kung wala silang tubang maiinom. Nang makita ni Ruben ang tuba, napangiti lang naman ito at dali-daling umupo sa lamesang inihanda nila Pio Carpio. Sa pag-umpisa ng kanilang pag-iinuman, napakaraming mga pangyayari ang kanilang natalakay. Kahit si Gonzalo ay hinang-hina pa noon, pinili niyang makinig sa istorya ni Ruben at ni Pio Carpio. Siya nga pala, Pio Carpio. Kapag nakita mo si Mamang, pakisabing maaaring hindi na ako makakatulong sa mga susunod pang taon. Gawa ng nasipat ko na ang aking hinaharap, Pio Carpio. Hindi na ako magtatagal. Pero kahit gano'n ang mangyayari sa akin, magiging masaya ako sa piling ng aking mahal. Naway, maunawaan ninyo ang desisyon ko, Pio Carpio. Wika ni Ruben. Bakit, Ruben? Hindi mo ba kayang ilihis ang landas ng tadhanang iyong tinatahak? Alam kong kaya mo yan kung iyong nanaisin. Bakit hindi mo yun gawin? Sagot naman ni Pio Carpio. Dahil ito lang ang paraan ko, Pio Carpio, upang makasama ko ang aking pamilya. Matagal na akong nawalay sa kanila, kaya nais kong kahit papaano makasama sila sa mundo ng mga engkanto. Mahal na mahal ko ang anak kong si Mona, kaya ako gagawin ang bagay na ito. Pagpapaliwanag ni Ruben. Siya nga pala, Pio Carpio. Alam kong taglay nang iniligtas ko ang bawod na aking hinahanap. Nais ko sana itong kunin sa kanyang pangangalaga dahil ramdam ko ang pag-usbong ng masamang enerhiya na bumabalot sa bawod. Maaaring ang bawod na taglay ngayon ng iyong pamangkin ang siyang magiging susi ng pag-usbong ng bagong lahi ng mga demonyo. Kung hindi kakasama ng loob ninyo, Pio Carpio, hayaan niyong ako na lamang ang mangalaga sa bawod. Kagaya ninyong dalawa, meron din akong dalawang mahiwagang armas na nasa aking pangangalaga. Ang isa sa mga ito ay pinapanday pa sa mundo ng mga engkanto. At ang isa naman ay itong latigo na may 3 piko. Pamana sa akin ng isa sa mga dalubhasang maestro ng lihim na karunungan. Dagdag pa ni Ruben. Nang marinig ito ni Pio Carpio, agad namang nalaman ito kung sino ang maestrong tinutukoy ni Ruben. Pinili muna nitong magsindi ng tabako at uminom ng tuba bago sagutin ang sinabi ni Ruben. Ruben, matagal na bang namaalam si Maestro Inko? Halos wala na kasi akong balita sa kanya magmula noong umalis siya ng Siraway. Tanong ni Pio Carpio. Oo, Pio Carpio. Matagal nang namaalam si Maestro Inko. Namatay ito ng payapa at kapiling ng kanyang mga kasangga. Maraming nangyaring hindi inaasahan pero naging maligaya naman si Maestro Inko sa kanyang naging buhay. Maging ako man ay labis ang kasiyahan dahil siya ang aking naging maestro. Sagot naman ni Ruben. Habang nagpapatuloy sila sa kanilang pag-uusap, maraming nabanggit si Ruben kay Pio Carpio. Doon din narinig ni Gonzalo sa kauna-unahang pagkakataon ang isang baryo ng mga dalubhasang manggagamot. Pahapyaw lang ang kwento nito ni Ruben at wala gaanong impormasyong inilatag sa kanilang pag-uusap. Doon din muling binanggit ni Ruben kung paano niya narating ang lugar na kinaroroonan nila Pio Carpio. Ayon kay Ruben, kaya niya nagawang matunton ang kinaroroonan nila ay dahil na rin sa pananawag sa kanya ni Samuel. Nang marinig niya ang paghingi ng tulong ni Samuel, pinili niyang palakbayin ang kanyang pangalawang wisyo
upang makapagbigay ng tulong sa mga ito. Ipinasama niya rin ang kanyang maharlikang kasangga upang magabayan ang kalahati ng kanyang wisyo. Kahit pangalawang wisyo lang ang pinalakbay noon ni Ruben, naging panatag pa rin siya, gawa ng kasing lakas ng orihinal niyang katawan ang wisyong kanyang ipinalipad. Dahil na din sa pagramdam niya ng bawod sa mga kasama ni Samuel, kaya napilitan siyang tunguhin ito. Siya nga pala, Gonzalo. Hindi naman ba problema sa iyo ang ibigay ang bawod kay Ruben? Tanong ni Pio Carpio. Ayos lang naman ho yun, Tio Carpio. Wala pong problema. Kung yon ang nais ng taong nagligtas sa buhay ko, ay hinding-hindi ko ito tatanggihan. Sagot naman ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Ruben, sinipat niya si Gonzalo. Pagsipat niya dito, ngumiti lang naman siya at nagwika ng, Huwag kang mag-alala, Gonzalo. Maayos at ligtas ang paglalagakan ng bawod na hawak-hawak mo. Dahil sa narinig noon ni Gonzalo, pinili na lamang niyang ngumiti upang ipakita ang pagsang-ayon niya kay Ruben. Makalipas lamang ang ilang minuto, tumayo itong si Ruben at inutusan ang hari ng mga engkanto na dalhin na muna sa kabilang mundo ang hanagob na kanilang nadakip. Doon ito ipapadala sa kaharian ni Haring Rufus upang saan hahatulan ito ng habang buhay na pagpapahirap at pagkakakulong. Nang marinig ito ng hari ng mga engkanto, yumuko lang naman ito kay Ruben, maging ang mga kasama nitong sundalo. Kasabay ng pagyuko ng mga ito ay ang paglaho ng mga engkanto sa kanilang kinatatayuan. Habang tinitingnan ng mga kasama ni Pio Carpio ang kaganapang yon, hindi nila mapigilang mamangha sa ipinamalas ni Ruben. Animoy napakalayo na nang narating nito kung kanilang susumahin. Ilang oras pa ang lumipas ng kanilang pag-iinuman. Halos panay tawanan na ang nangyayari sa kanilang inuman. Nang malasing na kasi noon si Pio Carpio at si Ruben, puro biro lamang ang mga pinagsasasabi ng mga ito. Dahil sa mga nakakatawa nilang kwento, panay naman ang hagik-gika ng kanilang mga kasama. Hindi nila alintana ang napakatahimik nilang paligid dahil sa labis nilang kasiyahan. Bago pa man sumapit noon ang hating gabi, pinili ni Ruben na kunin na kay Gonzalo ang bawod na pagmamay-ari nito. Hindi naman tumutol si Gonzalo at bukal sa kalooban nito ang pagbigay niya ng bawod kay Ruben. Sa pagtayo ni Ruben sa kanyang kinauupuan, inutusan niya si Gonzalong lumapit sa kanyang kinaroroonan. Dali-dali namang lumapit noon si Gonzalo upang tugunin ang nais ni Ruben. Nang makalapit na siya kay Ruben, rinig na rinig noon ni Gonzalo ang mga kakaibang usal na pinapakawalan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, inihipan ni Ruben ang ulo nito at dahan-dahang hinawakan ang mukha ni Gonzalo. Gulat na gulat noon si Gonzalo, gawa ng hindi nararamdaman ng pisikal niyang katawan ang paghawak ni Ruben. Ang nakakaramdam noon sa kamay ni Ruben ay ang kaluluwa mismo ni Gonzalo. Ramdam na ramdam ni Gonzalo ang paghawak ni Ruben sa kanyang kaluluwa na para bang meron itong kinukuha. Makalipas lamang ang ilang minuto, laking gulat na lamang ni Gonzalo nang dahan-dahang hinihila ni Ruben ang kanyang kaluluwa papalabas sa kanyang katawan. Bago pa man tumagos ang kaluluwa ni Gonzalo sa kanyang muka, pinigilan ito ng kaliwang kamay ni Ruben. Sa pagpigil dito ni Ruben, kitang-kita ng mga kasamahan ni Pio Carpio ang unti-unting pagkatanggal ng bawod. Nang tuluyan na itong matanggal sa mukha ni Gonzalo, agaran din naman itong itinago ni Ruben sa kanyang likuran. Matapos yan, pinabalik na ni Ruben si Gonzalo sa kanyang inuupuan.
Kasabay ng pag-upo ni Gonzalo ay ang pagpapakita ni Ruben ng bawod sa kanyang mga kasama. Tingnan niyo ang bawod na ito. Kasing itim na ng uling. Isang patunay lamang na unti-unti nang namamatay ang mabuting gabay nito at unti-unti nang nangingibabaw ang masamang nilalang. Kung hindi ko ito inalis sa katauhan ni Gonzalo, maaaring ito din ang maging susi ng demonyo upang pamahayan ng bawod. Delikadong kalabanin ang nilalang na merong hawak na bawod dahil kaya nitong bumuhay ng mga nilalang na minsan nang namatay. At kilala ang lahi na ito sa tawag na maranhig. Marami nang nabuhay ang bawod na ito. Kaya na may huwag na nating pahintulutang muli na namang madagdagan ang kanilang bilang. Tama kayo nang narinig. May mga iilang maranhig na ang nabuhay ng bawod na to. Paliwanag ni Ruben. Nang marinig ito ni Pio Carpio, hindi naman nila nagawang sumagot. Gawa ng yun ang unang beses na nalaman nila ang isa sa mga abilidad ng bawod. Doon na din nila napagtanto na hindi pala angkop na gamit ang bawod para sa katulad ni Gonzalo. Sa pagkuha ni Ruben ng bawod, ipinakita niya sa pangkat ni Pio Carpio kung papaano alisin ang masamang nilalang na unti-unting pumapaloob sa mahiwagang armas. Ang ginawa noon ni Ruben, inihipan niya lamang ito ng kanyang usal. Maniwala kayo o hindi, pag-ihip ni Ruben sa bawod, biglang natanggal ang malauling na naging balat na ng bawod. Sa pagkakatanggal ng malauling na balat nito, biglang nanumbalik ang dati nitong kaanyuan. Doon din nasipat ni Gonzalo na napakalayo na pala ng itsura ng bawod noong mga panahong una niya itong nakuha sa engkanto. Alam ni Gonzalo na mabuting engkanto ang pinagnakawan niya ng bawod, kaya labis ang kanyang pagsisisi dahil ninakaw niya ito. Huwag mong sisihin ang iyong ginawa, Gonzalo. Labis nga ako nagpapasalamat sa iyo dahil hindi ko na po problemahin ang paghagilap sa engkantong minsang nagmay-ari nito. Ngayong nasa akin na ang bawod, mapapanatag na akong wala ng maranhig ang mabubuhay pa sa mundo. Yun ay, kung hindi pa ako huli sa pagkuha nito. Nag-aalalang wika ni Ruben. Matapos nitong makapagwika, pinili na lamang ng kanilang pangkat ang makinig na lamang. Nang matahimik na ang lahat ng mga kasama nila Gonzalo sa inuman, binasag ni Pio Carpio ang katahimikan. Agaran nitong kinuha ang kalambiging kanyang itinago at iniabot kay Ruben. Siya nga pala, Ruben. Dalhin mo na din itong kalambiging pagmamay-ari ko. Ibibigay ko sana yan kay Mamang, pero hindi naman namin mahanap kung nasaan ito. Mas ligtas sa iyo ang kalambigi dahil maraming engkanto ang magbabantay dito. Wika ni Pio Carpio habang iniaabot kay Ruben ang kalambigi. Agaran din naman itong kinuha ni Ruben upang tugunin ang sinabi ni Pio Carpio. Matapos niya itong makuha, isinilig niya rin naman ito kaagad sa kanyang lalagyanan. Makakaasa kang ligtas ang kalambiging ito, Pio Carpio. Pipilitin kong alisin ang demonyong gumagabay sa gamit na ito upang sa pagdating ng panahon, mapapakinabangan ito ng mga susunod pang henerasyon. Sagot naman ni Ruben. Matapos itong maisilig ni Ruben, kasabay naman ito ang pagbalik ng hari ng mga engkanto sa kanilang kinaroroonan. Mas madami na itong dalang kawal na siyang labis na ikinagulat nila Gonzalo. Halos magliwanag na kasi ang buong paligid noong mga oras na yon dahil sa labis na liwanag na nanggagaling sa mga kalasag at baluti na suot ng mga kawal. Nang makabalik na ang hari ng mga engkanto,
Lumapit ito kay Ruben at nagwika ng, Ruben, tapos na ang oras ng pagtungo mo sa lugar na ito. Halika na, bumalik na tayo sa mundo ng mga engkanto. Naghihintay na sa'yo si Sinag at ang apo. Nang marinig ito ni Ruben, pinili niyang huwag na munang sagutin ang sinabi ng hari ng mga engkanto. Nais niya muna kasing ubusin ang tuba, gawa ng ilang araw na ding hindi siya nakakainom ng alak. Habang nagpapatuloy ang kanilang pag-iinuman, paisa-isa nang nagsisibagsakan ang iilan sa mga pangkat ni Pio Carpio, hanggang sa silang dalawa na lang ang natirang umiinom ng tuba. Ruben, mag-iingat ka. Sana'y magkita tayong muli sa pulong upang magkaroon pa tayo ng pangalawang masayang pag-uusap. Bumalik ka na, Ruben, dahil alam kong kailangan ka rin sa mundong iyong kinaroroonan. Seryosong wika ni Pio Carpio. Sige, Pio Carpio. Mauna na ako. Mag-iingat nawa kayo sa inyong paglalakbay. Tsaka yang si Samuel, minsan pasawayan. Maraming desisyong ginagawa na hindi pinag-iisipan. Naway, gabayan mo din si Samuel upang hindi ito mapahamak. At tungkol naman sa ating pinuno, Pio Carpio, alam kong malulungkot siya kapag narinig niya ang aking naging desisyon. Pero alam ko na maiintindihan ako ni Mamang. Sana lang, wag niya akong sundan sa mundo ng mga engkanto para pingutin. Alam kong magkikita kami ni Mamang doon kapag nalaman niya kung ano nangyari sa akin. Mamamaga na naman ang tuhod ko nito. Kakaluhod kapag nasa harapan ko na naman si Mamang. O siya, Pio Carpio, mauna na ako. Sagot naman ni Ruben. Matapos ang seryosong pag-uusap nila Ruben at Pio Carpio, napagpasyahan na nitong bumalik na sa mundo ng mga engkanto. Bago pa man tuluyang umalis si Ruben, meron itong iniabot na isang halamang gamot kay Pio Carpio. Kasabay ng pagbigay ni Ruben ay ang pagtahak nito ng daan patungong Tanawan. Tiningnan lang naman noon siya ni Pio Carpio habang ito ay naglalakad patungo sa tuktok ng bundok. Naroon kasi ang tanawang nilagusan ni Ruben na siyang nagdudugtong sa Siraway at Masbate. Mas madaling dumaan doon kesa maglakbay sa lagusang gawa ng hari ng mga engkanto. Dahil sa bilis at liksi noon ni Ruben, minuto lang ang pagitan nang marating niya ang tuktok ng bundok na kanilang kinaroroonan. Bago ito pumasok sa Tanawan, pinili nitong kumaway kay Pio Carpio upang ipakita ang kanyang pamamaalam. Kahit napakalayo na ni Ruben kay Pio Carpio, nasilayan pa rin ito ng ermitanyo. Matapos ang mga pangyayaring yon, paisa-isa nang pumasok sa Tanawan ang mga kasangga ni Ruben. Sa pagsapit ng umaga, hinanap nila Gonzalo si Ruben sa kanilang pinagtutulugan. Okay! Kinilabutan ba kayo nung binanggit ni Ruben yung lahing maranhig? Grabe yung kilabot ko sa part na yun. Ewan ko lang sa inyo lalo na dun sa mga OG subscribers natin. Alam ko na alam nyo yung kwento ng maranhig. Kaya iba yung kilabot ko. Kala ko pinakamalakas na yung hanagob. Tapos mas nakakatakot pa pala yung lahi ng maranhig. Ewan ko. Basta, abang na lang tayo. Wala pa tayong 34 eh. So, ibang kwento muna tayo. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.